Yo, what up? It's your boy, MOTO3RDY nga pala ulit. Back at again with another vlog. So, today is magre-review tayo ng pinaka-controversial na helmet ngayon sa vlogging industry. So, ito is yung Gille helmet. So, ito is galing siya kay Red Sweet Potato. So, shoutout sa iyo, boss. SP on Wheels sa pagbigay sa akin ng isang helmet na i-review natin. So, itong helmet na to is mono lang. So, SRP nito is 3,500. Then, ito yung mga features niya. So, una is quick release visor lock. Then, anti-UV inner visor. Next is anti-scratch visor. And may top vent din siya. Then, rear spoiler option. Itong rear spoiler option is meron detachable siya. So, may isang clear, may isang smoke. Mamaya papakita ko sa inyo. Then, inner visor switch. Then, soft rubber trim. Then, yung foam nito sa loob is memory foam. Like, hindi katulad ng other helmet na pag sinuot mo is matigas. Sa kanya is pag sinuot mo siya, para siyang cushion na lumalambot. So, simulan na natin yung unboxing. Let's go. So, sa loob ng box is meron siyang kasamang spoiler. Ito. Open natin para makita nyo. So, may isang dark smoke na spoiler. Then, clear na spoiler. Yan, dalawa. So, ito. Then, meron din siyang kasamang iridium lens. Kaya nagiging controversial tong helmet na to dahil ito lang yung pinakaunang helmet na nakitaan ko na lens na hindi nababasag or nababali. So, kung nakita nyo na sa mga other vloggers na nag-review din ito, sobrang solid na to kahit balubaluktutin mo or katulad nung kay Mark na spark plug na pinagulungan niya sa 18-wheeler, hindi pa rin nasira. So, yan, tanggalin na natin. So, pag binaluktot mo siya, like other helmets, sa iba, pag ginanyan mo is basag kaagad. So, ito kahit baliktarin mo. So, yan guys, makikita nyo kahit balubaluktutin nyo. Pwede nyo nga ito apakan din, hindi rin siya mababasag. So, yan yung pinakamaganda dito sa helmet. Sa visor na to is flexible yung pinaka-visor ng helmet. Then, punta tayo dun sa mismong helmet. So, may kasama rin siyang user manual tsaka isang Gille helmet na keychain. So yan, nakita nyo naman na to sa post ko. Ito yung kinuha ko is GTS V1 na gloss black. Then size ko is large. Sa other helmets kasi may iba pa akong helmet dito. Bali lahat ng helmet ko is 4. So lahat sila is different brand. Ito yung pinaka pang-4 na helmet ko. So kinuha ko siya na black dahil meron na akong white. Tapos yung LS2 ko is black din, pero mas nagustuhan ko to kasi makikita nyo sa pagka-black niya is hindi lang siya yung ordinary black na gloss black. So pag nasisinagan siya ng araw, may mga glitters siya na lumalabas. So yan, ganyan ka-detail yung ginawa ng Gille helmet dito sa helmet na to. So sa loob is makikita nyo is yung pinaka-lens niya. Tanggalin na rin natin to. Yan. So makikita nyo, clear lens yung nakakabit na una. Then, so yan, makikita nyo sa lens, same sila ng iridium lens na libre, na pinlock ready sila. So kung maglalagay ka ng anti-fog, hindi na kailangan yung dinidikit lang. So ito, pinlock ready na. Yun yung isang kinagandahan nitong Gille helmet. So meron din tong SOS pull tab. So if ever na maaksidente ka, meron siya dito nga hatakin mo lang, magiging quick release siya para hindi ka ma-choke in case na yun nga maaksidente ka mismo. So dito is dual visor. Ito yung quick release niya, dito lang. After nyan is dalawang vent. And ang gusto ko dito is itong para siyang sa HJC Alpha. So pag binaba mo siya ng todo, naglalak siya. So talagang secure na hindi papasok yung hangin once na mag top speed ka or high speed na yung takbo mo. So sa mga nakasalamin, friendly din siya kasi meron siya ditong lagayan ng salamin if ever naka-eyeglasses ka. So hindi kayo mahihirapan magsuot ng helmet then ipapasok ng salamin nyo kasi may ano na siya, eyeglasses ready. Then ang isa pa is intercom ready na rin siya dito. So makikita niya sa loob ng padding, meron niyang mga pwesto na kung saan mo ilalagay yung mga earphones tsaka mic ng intercom mo. So
Yun lang naman laman ngayon ng yun lang naman laman ng box. So tuturuan ko na rin kayo kung paano magkabit ng chin mount tsaka mic. So parang tuturo ko na rin sa inyo kung paano siya gawin for motovlogging setup ready. So ang gagamitin natin na chin mount is Hank Gille GPS V1. So Itong Hansi na to is nakahulma siya na 3D printed para dito mismo sa Gille. So una, kabit muna natin ito isang spoiler. So kabit muna natin ito isang spoiler bago natin kabit yung chin mount. So pag nagkakabit dito ng spoiler is una dito mo sa gilid ikakabit. Both sides yan. After mo siya makabit dyan, ipupush mo lang siya pataas para dumikit. Then hindi mo kailangan na dahan-dahanin kasi matibay itong helmet na to tsaka spoiler. So bibiglayin mo siyang pupukpukin para kumabit. So yan guys, ganyan yung tsura niya pag may spoiler na siya. So kinabit ko is yung dark smoke na spoiler. Then next is ito na nga yung Hansi, kung paano natin siya ikakabit. So yun guys, sa loob ng Hansi is ito yung makikita mong sinasabi ko sa inyong 3D printed. So yan, nakahulma siya for Gille GTS V1 talaga. Then ang pangdikit niya is 3M tape. So makapit naman yan dahil sa iba kong helmet is ganito rin yung gamit ko. So papakita ko sa inyo. So ito sa Evo, gamit ko rin dyan is Hansi. Then sa R511 is gamit ko rin is Hansi kasi talagang ito na yung pinakaunang chin mount na ginamit ko na proven and tested ko na kahit mag high speed ako is sobrang dikit talaga. So yun, linisin muna natin yung mismong dito niya. So may wipes na rin naman siyang kasama. So isang wet tsaka isang dry. Gamitin muna natin yung step 1 na wet. So yan, sure nyo lang na yung pagdidikitan nyo is malinis. So yan, punasan lang natin para kumabit siya ng maayos. After nyan is gagamitin mo naman yung step 2 na dry. Make sure nyo lang na bago kayo magkabit ng chin mount is talagang tuyong-tuyo na yung pinaka-surface na kakabitan nyo. Para hindi masayang yung dikit, tsaka mas solid yung dikit nya. So after nun, ito, kakabit muna natin siya dito. Ito kasi is for safety purposes. So one time kasi dun sa R511 ko, etong dikit na to is natanggal. Then buti na lang meron nito. So once na matanggal to, ito yung pinakasasalo. Hindi siya lalaglag kagad sa mismong helmet mo. So yun guys, nakabit na natin tong pinakatali niya. Yan. So pag ganyan yung pwesto niya, pag kinabit nyo sa helmet, yan. Para hindi siya malaglag. So tanggalin, una is hulmahin muna natin kung saan siya mismo pwesto. Then dapat kasi pantay siya pag ikakabit nyo. So ang kinagustuhan ko kay Hansi kasi hulma na talaga siya. So yan, ito yung nakikita kong pinaka-pwestong pwede siya na hindi gagalaw. So tanggalin na natin yung 3M tape na nakakabit sa kanya. So yan guys, natanggal na natin yung 3M tape. Kakabit na natin siya ngayon. So tansyahin muna ulit natin yung pinakasakto na feel nyo. Huwag nyo siya basta-basta agad didiinan kasi baka sumama yung dikit kaagad. Yan. Then dikit din natin tong gilid. After nyo na, is didiin nyo na siya. Kailangan maglagay kayo talaga as in ng pressure. Then, after nyo siya idikit, hindi nyo pa siya pwede gamitin agad-agad. So, wait kayo ng 24 hours para before nyo siya gamitin. Para dumikit talaga totally yung pinakadikit niya. So, yun guys, sa dikit na natin yung Hansi. Yan. Hinulma ko lang siya na mismo dun sa gilid, tapos yung feel kong pinakasakto niya. Then sinenter ko.
So this Hansi is available siya sa SP on Wheels. So ito ring helmet na to available din sa SP on Wheels. So kontakin nyo lang sila. Then alam ko 750 ata yung ganitong Chinmount. So yan. Wait kayo ng 24 hours bago nyo siya gamitin kasi para dumikit yung pinakadikit niya, mag-harden muna siya bago nyo siya gamitin mismo. Yan. Ngayon binibigyan ko siya ng pressure para mas dumikit pa siya. So yan guys, nakakabit na. Next is, yung pinaka-importante is yung mic natin. So, yung mic na ginagamit ko sa helmet ko is maganda yung quality, di ba? Pero ang gamit ko lang is yung tig 50 pesos. So, nabili ko siya sa Shopee. So, Shopee Gaming kami. Nalaman ko siya kay Kwekpet. Si Kwekpet ang nag-introduce sa akin itong mic na to. 50 pesos lang siya sa Shopee. Then, bibili ka lang ng isa pang dead cat. Ito yung dead cat. Yan. Ito yung dead cat niya para mag-reduce yung noise reduction niya. Tsaka pag humihinga ka, hindi ka totally na marinig. So, ganyan siya. Yung stem niya matigas. Ito yung pinakamaganda pag nag-vlog. So, yan guys. Lilipat ko yung camera. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya kinakabit. So, yan yung helmet. Ang pagkabit ko sa kanya is dito sa right cheek pad. Kasi dito is for intercom. So, hindi ako naglalagay dyan. Dito ako lagi naglalagay. So first is tanggalin natin yung pinaka cheek pad niya. Yan guys. Hindi naman siya totally tatanggalin. Aangat lang natin. After nyan is ipapasok na natin tong mic dito sa gilid. Then itago nyo lang yung mga wire. Then i-sure nyo yung wire is aabot na doon sa pinakalabas ng mic nyo. Then, i-sure nyo lang yung pinaka-wire nito is aabot na dito sa may chin mount para pag nagkabit kayo ng GoPro is okay na. Ito lang yung pinaka-mahirap na part is yung pagkabit ng and pagtago ng mic. Kasi syempre, ayaw naman natin yung mic nyo na parang kalat-kalat then kita-kita yung wirings. So ako kasi ginagawa ko yung best ko para matago ko mismo yung mga wirings. Ayaw kasi nung kalat-kalat na nakikita yung wires. So sinisiksik ko lang siya sa baba. Then yan. Atayin ko lang ng onte para ma-sure kung sakto yung cable na aabot sa GoPro ko. Yan. After nyan is i-lock nyo na ulit yung strap. Yan. Yan guys, makikita nyo. Ito na yung cable. Yan yung sa mic ko. So medyo mahaba. Papasok natin siya ng onte. Yan. Dito lang siya sa cheek pad. Itatago nyo lang siya dyan. Sorry guys kung medyo magulo yung pag-video ko kasi isa lang yung camera ko eh. Yan guys, papakita ko sa inyo yung loob. So yan na yung mic. Kita nyo? Yan siya, dyan siya nakalagay. Then wala kayo makikitang wirings kasi nakatago yan totally. Then ito na yung pinaka-cable. So pag di ko gagamit, ginaganyan ko lang siya. And yan. Next is, tuturuan ko na rin guys sa pagtanggal nitong visor. Itong visor na kasi to is hindi siya yung katulad ng ibang helmet na pag hinatak mo lang, ito is pa-pop out na yung pinaka-visor niya. So ito is, kailangan mo siya bigyan ng puwersa para matanggal. So ang technique lang naman, if magpapalit kayo ng visor is, bago nyo siya pindutin dito, iangat nyo muna, then apply pressure. Etong nakikita nyo tong ngipin na yan, kailangan mapalabas nyo siya dyan. Huwag kayo matatakot kasi hindi naman siya mababasag. So yan, push. Yan, ganyan mangyayari guys. So kailangan matanggal nyo siya ng ganyan. Tapos sa kabila din, same. Hanggang matanggal yung ngipin. Yan. Pag naganyan nyo na, sa kanya to pipindutin. Yan. So yan, palitan natin na ng iridium lens. Ito yung iridium lens natin. Sa pagkabit is same process. Sa iridium lang ang mahirap kasi hindi mo siya makikita. So ang ginagawa ko is one side muna.
Then, ipupull ko ulit siya. Ayan, isaswakto ko muna siya. Then, pag feel kong pwesto na, pull, tapos insert. Yan. Itong side is kabit na, next side naman tayo. So, same, pwesto nyo, align. Pag na-align nyo na, pull, then insert. Kailangan kasi yung ngipin is sasakto talaga mismo dun sa... Ayan, hindi pa siya nakapasok eh. So, kailangan isakto nyo siya mismo dun. Yan. So, malalaman nyo siyang pag nakabit na is pag maganda yung pagsara niya, then nalalak nyo kagad siya. So, ayan guys. Yan lang pinaka-unboxing review ko about sa Gille helmet. So, thank you kay Boss Red and sa SP on Wheels. And sa Gille helmet sa pagbigay sa akin itong helmet na to. Then, ito sa OG na cup na napakaganda. Yan. So, kung may gusto kayo malaman, comment down below lang. Then, kung may mga questions kayo, sasagutin ko below sa comment box. So, Moto3RDY nga pala ulit. Maraming salamat sa panonood ng aking unboxing review and helmet tutorial para gawing motovlogging setup ang Gille helmet GTS V1. So, kita-kits tayo sa next vlog. Peace!